guys! Welcome back to my channel, and for today is another haul video na mga napamili ko sa Shopee. Ewan ko ba bakit puro na haul? Ganito naman talaga pagka ECQ, mabubudo. Kaya huwag nyo i-check yung Shopee or Lazada kasi kung ano-ano na naman nabili ko. And this time, it's all about milk tea. Dahil yung kapatid ko, sobrang hilig niya din sa milk tea. Parehas kami. And ang hirap bumili ngayon, magpa-deliver ganyan. So, nag-search ako sa Shopee. Medyo natagal na lang yung shipping nito. And by the way, this is not sponsored. I bought everything with my own money. And finally, dumating na siya after parang more than a week ata din bago siya na-deliver. Medyo matagal-tagal. And these are the products that I got. Alam ko sobrang interesado din kayo dito. Kaya i-share ko sa inyo kasi sobrang mura lang pala. Ngayon ko na-realize na pwede na kaming magpa-milk tea dito sa village. Kasi sobrang mura lang. Alam mo yun, nagulat ako na magkano ba inabot yung bill ko? Parang almost 1,000. So, ayun guys, ipapakita ko na sa inyo isa-isa saan siya mabibili, magkano siya, and ano yung mga products na nabili ko. And yun nga, yung shipping just took me super, alam mo yun, matagal siya. Depende pa yun sa location ninyo, kung sa Metro Manila or hindi. But, other than that, I'm really excited. Kaya, bago ko siyang gawin, ipapakita ko muna sa inyo. And then, on a separate video or vlog, ipapakita ko sa inyo paano ko siya gagawin and ano ba yung lasa niya. But for now, I will be showing you the products that I got. Haba ng intro. Pasensya na. But anyway, so first, ito, yung mga binili namin, I got the Matcha powdered milk drink. So, ayan siya. I'll be putting the price here kasi hindi ko memorize. Parang, ito ata yung pinakamahal na powdered drink na nakuha ko out of the 3 or 4 ba? This is 140 something pesos ata. Pero madami na to kasi 500 grams na siya. Yun nga lang, hindi ko alam. Ito nakalagay. Makes 14, 16 ounce glasses. Ayan, nakikita nyo ba yan? Siyempre, hindi nyo nakikita, di ba? Pero, ayan siya. Teka lang. Ayaw mag-focus. Pero, ayan. So, matcha siya. Ganyan yung itsura niya daw. And, these are all, nalimot ko sabihin. So, itong mga products na ipapakita ko sa inyo, guys, I got it from InJoy Philippines. So, ayan guys, ito yung itsura niya. Akala ko sobrang laki kasi sa picture ang laki-laki niya. Pero, ganyan lang siya kalaki. And babasahin ko dito, sabi it has vitamin A, C, and iron, and iodine. So, medyo healthy naman pala ng very light. And nakalagay dito, how to prepare yung milk tea. So, completely dissolve 500 grams of InJoy milk tea matcha powdered. Drink in 4 to 6 liters of cold water. Siguro kung gagawa kayo ng maramihan, ganun kadami na yung gagawin nyo. If desired, may add InJoy pearls, nata de coco, or jellies. Serve and enjoy. Kaya pala yun yung brand. Kasi enjoy. Ano naman, tama naman. Pero, ayun siya guys. Ay, yung syrup na iwan ko sa ref. Jeez. Parang mapakita ko sa kanila. Dito kasi yung kapatid ko nanonood siya habang nagsisira. Naiwan ko yung, bumili kasi din kami nung caramelized syrup. Pero nilagay ko na siya sa ref. So, papakita ko din sa inyo. Habang kinuha nung kapatid ko, dahil napakabait niya, binilhan din niya pala ako ng Starbucks. Milk tea tapos Starbucks. Binilhan niya din ako kanina ng Starbucks. Ngayon na ulit ako nakainom nito, parang after more than 2 months. Parang Feb pa ata ako last nakainom ng Starbucks. And this is our favorite white mocha. Tama, white chocolate mocha. Basta, yun. Pero ang nabili niya is yung iced. Actually, siya yung mahilig. Binilan lang niya ako. Tapos nung natikman ko sa kanya, sabi ko, ang sarap pala nito. Kasi usually caramel frap lang yung iniinom ko. Pero, ayun. Ang dami ko na sinabi sa video na to. Na-miss ko lang talaga. Kasi pagka sobrang ikli naman, sasabihin niyo bakit yun lang. So, medyo lagyan natin ng kwentuhan dito on the side dahil kinuha na din yung isang product. But anyway, ayun na nga. So, ito yung matcha. Binili ko ata is 3 powders. Kasi nga, gusto namin tikman. Actually, may iba pa akong gustong bilhin. Pero nung pinanood ko yung ibang video, sabi nila, carry lang or medyo parehas yung lasa. So, ito yung binili ko kasi mahilig kami sa matcha and si mama para makainom din siya. And then, next, I got winter melon. Ito yung number 1 nila doon na powder. So, kung meron man kayong bibilin, make sure nakasama daw yung winter melon kasi super sarap daw niya. And parehas naman nakalagay dito, 500 grams, 14 yung magagawan mo na baso. 14 lang pala. Ang in-expect ko talaga ganyan siya kalaki. Pero ganito lang yung mga binibenta nila. Ito na ata yung pinakamalaki. So, ayun siya guys. Andyan yung picture niya. So, ganyan lang siya. Maliit lang siya. And then next, dito ako excited kasi parang ito ata yung second nila na bestseller. Nag-research muna din ako bago ako bumili kasi nga para hindi sayang and gusto ko talaga yung masarap dahil alam ko ang tagal ng shipping so dapat masulit namin siya. So this is what I got, yung chocolate powdered milk drink. Iba lang yung kanyang packaging, hindi ko alam bakit ito gold, ito silver. Mukha tong mas malaki pero parehas lang silang 500 grams.
So, ganyan siya, guys. This is, same lang din yung nakalagay. Tama ba? Oo. Parehas lang yung how to prepare and yung instructions. And, best with tapioca pearls din yung sabi. This one will expire. Mabilis pala mag-expire mga ganito. Within the year din. October to. So, this one was manufactured, produced, April. Okay. Bago siya ma-ship. April 22 lang. Siya na, nagawa. And then, ito March. Tapos, mag-expire na siya in 6 months. Parang yun lang pala yung tinatagal ng powder. Hindi ko alam na ganun lang pala siya kasaglit. So, ayun siya. Maubos naman yan agad. And then, next, ito yung dito kami sobrang excited. Kasi hindi ko alam na nabibili pala yung powder mix ng cream cheese. So, ganyan siya. This is also 500 grams. And, sabi dito you dissolve 1 pack. Okay. Kung gusto mo siguro lutuin na lahat. And 1.5 ml of cold water. Whip mixture until foamy and serve on beverages like milk tea and shake. So, ganyan yung itsura niya, guys, pagka na siya. Sabi nila masarap, nung napanood ko sa ibang video. So, excited akong itry yan. And ito, mag-e-expire din siya. Oo, 6 months lang pala lahat tinatagal ng mga products. So, ito, ang akala ko kasi pagka cream cheese, nung gumagawa kami noon, like, let's say, frosting, is the real cream cheese. Pero may powder din pala. So, let's see ano yung difference niya. Pero, syempre, for sure, mas masarap yung totoong cream cheese talaga. Pero ngayon kasi, ang hirap bumili nun. So, itry muna natin tong powder mix. So, ayan. This one, alam ko expensive to. Hindi ko na pala nabanggit yung prices. Itong winter melon, I know, is less than 100 pesos. Diba, sobrang mura nun. Kung i-compute mo yung gastos mo ng milk tea, it's really affordable. And then this one, less than 100 lang ata? Or 100 something. I forgot. Pero sobrang mura. Basta yung mahal, sure ako yung matcha. And then this one, ito yung expensive. It's around 200 something, 224 ata. Pero, ayan. Ba't ganito yung itsura nung isa? Parang naluto na siya. At ganun. Pero ang bango, naaamoy ko na agad. Ito yung pearls. Bumili ako ng dalawa na. And this is only 99 ba? Or 100. Yun lang, maglalagay ko talaga dito yung price. So, ganyan yung itsura niya. Ito, hindi ko alam ano nangyari. Parang naluto na siya. Ito kasi sobrang vacuum siya. Ayan, nakikita nyo. As in. So, this one is the Tapioca Pearl. 6 months, hindi, March, April, May, June, July. 4 months lang siya. So, dapat lutuin na talaga agad. And then, ito ay, hindi ko alam kung gano'ng kadami ito. If it's 1 kilo ba? Wala kasing nakalagay. But, ang nakalagay dito na ingredients is tapioca starch, water, natural caramel color, and preservatives and stuff. So, how to prepare? Iluluto mo lang siya 6 liters of water. Yung isang ganito, tama, 1 kilo pala to in a stock pot. Tapos, papakuluan for 30 minutes. Alam mo, basta gagawan ko na lang siya sa separate video para makita natin kung paano siya lulutuin. And excited ako kasi ang bango niya. And sabi nila sobrang sarap daw ng pearls ng InJoy. So, ayan siya. Hindi ko lang alam yung isa. Ba't ganito nangyari? Ayan no. Para siyang chocolate. Ayan no. Tignan mo. Hindi siya yung matigas na pearl or something. Hindi eh. Ayan, nakikita niyo ba? Ganyan yung issue. Pearl ba to? Baka chocolate. Ayan o. Para siyang chocolate. Hala. Pinindot ko kasi. Baka hindi to pearls. Para siyang, alam niyo yung chocolate na chocolate covered raisins. Ganon yung itsura niya. Baka kaya malambot kasi sabi nila sobrang chewy daw. And sulit daw nito. Ayan. And lastly, alam niyo mahilig ako sa brown sugar. Yun yung favorite ko before pa. Pero syempre ngayon hindi na super. Ewan ko bakit kami bumili nito eh. Kasi sabi ko magda-diet na ako. Pero at least may stock lang. Kasi nga, para hindi na bibili sa labas. And lastly, itong caramelized sugar syrup. I just forgot how much. Parang less than 100 lang ata. Parang ganyan. Ayan o, it's so thick. And nilagay ko na siya sa ref. Tama pala refrigerate after opening. Hindi ko pa naman hindi. Hindi, pero kasi para sure, kasi baka lang gamin sa labas. So, glucose syrup, corn syrup, and this one, 6 months lang din siya. 750 grams. So, ayan, excited ako kasi pwede mo siyang i-drizzle doon sa paligid ng iyong drink. And then, lagyan mo ng pearls, mamumukha siyang brown sugar drink. So, ayun lang guys. Yun yung mga binili namin. And it's a total of 900 something ako inabot. Already included yung kanyang shipping. Yun nga lang, it took me a while. Mga almost
hindi lang, almost 2 weeks. So, medyo matagal. So, depende na yun. But, check nyo na lang yung reviews. I'll be putting the link here or down below. And I got, again, these from InJoy Philippines. So, that's it, guys. Excited na akong i-vlog kung paano gawin to and anong lasa niya. Pero feeling ko parehas lang and mas makakatipid ka. Pero, syempre, in moderation. Huwag kayo iinom everyday ng milk tea or huwag masyadong madami or huwag super tamis. Sabi nila, 100% sugar siya. So, kung gusto mo siyang i-adjust, mas onti na powder or damihan mo yung ice and water. Dahil alam nyo naman na pag nagmi-milk tea ako, it's either 0% sugar or 30% lang. So, yun lang guys. Thank you so much for watching this video. If you guys have tried it, let me know in the comment section down below. And kung bibili din kayo or na-try nyo na itag nyo ako on IG so I can see your posts as well. So, that is it guys. Again, thank you so much for watching this video and I hope to see you on my next one. Bye!